Hi mga higala, welcome back to my channel. And today mga higala, mag-shovel naman tayo ng snow sa driveway mga higala dahil today nag-snow. At saka nag-stop na siya mga higala. At ito ang mga snow. Dito mga higala, grabe ang kapal ng snow. So, daddy nag-shovel dito and then cannot get us so heavy. Yan mga higala, ang ating sasasyabilin at saka ang basa pa. Yan dito oh, ang heavy basta ang basa ng snow mga higala yan. Grabe. Parang 4 inches or 5 inches to. So mag-shovel na tayo. Yan, grabe oh. Ang lamig. I'm tired now, mga higala.
I'm sweaty now, sinhabel, Ajay. Look at me, guys. Grabe, ang bigat ng snow. Whew. Pa ang aking natapos, guys. Mga higala, yan. Yan pa, mga higala, oh. Yan ang snow today, mga higala. Grabe. I did it. Did it. There you go. Yeah, I put back that and put in the grass so that Found out. you're not making mess there. Aren't you making mess? It's so hard that RJ, you cannot do. Okay, I shovel now in the sidewalk. There you go, we done now the sidewalk. Ayan, at saka dito ang driveway. There is. Tapos na mga higala sa aking pagsha-shovel. Ako lang nag-shovel dahil daddy nandun sa grocery store. So RJ, here's RJ. Grabe ang snow. What the snow, RJ? I'm sweaty now, shoveling, RJ. Woo! But nag-enjoy naman ako, mga higala, sa pag-shovel. Kahit ang pagod, pero okay naman. Woo! Para lang nag-exercise ba? Yeah. Okay, mga higala, that's it for today, mga higala. Paala pa more, mga higala. Ganon talaga dito sa Utah, mga higala, kapag winter, mga higala. Grabing snow, mga higala. Okay, mga higala, that's it for today, mga higala, sa aking pagsashovel. So kung bago pa kayo dito, mga higala, don't forget to like, share, and subscribe. See you next time. Bye!